Hi guys, welcome back to my channel. So guys, are going to have a unboxing for this easy rings microfiber spin mop and bucket system. This one guys. So I brought this one and Menards hardware, the one that the new store open close to our place. So buksan natin guys. Igawa tayo ng review paano ito siya gagamitin. Oh, it's nice color, it's red. So ito siya. Ito, ilagay siya dito. Saka ito yung bucket. Ito yung bucket at saka dito ilagay yung ano niya, yung parang map. Tapos dito mo siya gaganin. Spinning. Hindi ka na mag-squeeze. So maganda siya guys. This is just $29 I thought. So maybe tomorrow or later I'm gonna have a review how to use it. And this is the handle. Oh, just a short. No. Pwede pala siyang mataas. Oh, pataas pala siya. Ayun. Sikipan. So ito siya. 1, 2, 3. There's a 3 adjustment. Hindi na ako marunong magbabalik. Babalik kang muli. Hindi na siya babalik. Tigas, i-push lang pala. Ayan. At saka guys, ito siya. Bali yung map. There's no extra map. When I was in Hong Kong before, they give an extra one map. This one. So you just put here like that guys. Just fix it. And fix here. So, here you go. Tink. So, mag-span na yan siya. Strumming my face with his finger. Ayun. Maganda siya. Kasi gumaganon-ganon. Gumagalaw-galaw. Ayan guys. At papakita ko sa inyo paano siya gagamitin at paano siya tatadyakan. Tatadyakan dyan sa ano niyo, sa bucket niya. Kasi may ipupush yung paa mo doon para may squeeze siya, ma-spend. Tapos ano, lagpot lahat ang water. Lagpot na ng water. Pati dumi. Anyway guys, see you on my review how to use this, and stay tuned. So guys, ang gagawin natin ngayon ay gamitin natin yung in-unboxing natin na bucket, mop, span, ano yun? Ito guys, gamitin natin
Pakita natin sa inyo kung paano gagamitin ito. Charot. Alam ko easy naman to. Para lang naman may pang-upload, diba? This is lagyan natin ng tubig. Hala, hindi siya maano magkasya. Wait. Ito na lang. Lagyan natin siya ng water. Water. Tapos, gamitin na natin ito sa pag-map. Nabili ko ito siya sa Menards. $30 at no, just $39. I'm used to this when I was in Hong Kong. My employer brought me this kind of bucket to use. This is for the map spinning. Para lubag siya guys. Diri maglubag. Okay. Puno na yung tubig natin, oh. Okay. So, ang gagawin natin guys is magwawalis muna ako. Of course. Magwalis muna bago mag-map. Walis na guys, walis. Walis. Yan, ang dumi ng namin, no? Kutsin. Sige, dawa na po, dawag tayo. Dahil sa umang taas. Magwawalis. Ito ang buhay sa Amerika. Punta tayo doon sa walkway namin. So, ngayon guys, yung gagawin natin is magmamap na sketch. So, I'm gonna use this map. Ito, babaan natin guys. Para hindi na tayo yuyuko. Yun. So, ilagay natin dito yung, as you can see guys, dito. Hindi siya nahugutan dito. Tindakan natin siya dito.
sa gilid. At mag-i-spray na yan siya. Ganito siya, oh. So, hindi ka na gumagamit ng kamay mo. Pero gusto ko is yung basa siya kasi una pa lang ano eh. So, ito siya, tanggalan mo siya rin ng ganun lang. So, ganun lang siya ka-simple, guys. So, yan lang guys. That's for vlog for today. Hinihingal ako. And thank you for watching. Napasensya na sa buhok ko. Messy here. Thank you for watching guys. At ayun na ang review ng aking map spinning. Bye!